pawaw kayo sa sarap guys. Kaya magluto na ta, magsugod na ta. Sige, gibutangan na ko gitibol diyan. Ato na siyang butangan og sibuyas. Kaya nato hangtod mag golden brown siya. Butangan na to og golden brown na siya. Butangan na to ang ahos or kami ahos or na siya hantod mag golden brown na siya. Ayan, yung karne di akong din siyang gihugasan. Ayan, ito lang ito, mag-brown na siya. Ayan, medyo brown na. Ibutangan na ito ang karne. Kuan lang mga duha ka kutsara lang. Isya. Ano ka kutsara? Ano kutsara? Sa? Duha. Tulo. Ako kasi gusto na ko kanang brown siya eh. At tuyo sa 5 kakutsara siya. Ayan. 5 kakutsara siya. 5. Ayan. Ayan siya. Ang kayo nato. Sama siya. Takbanin siya nato. Tawag ka nato mga ilang minuto. Butangan na ito siya o gamay lang. Ouch! Yan, gamay lang. Kaya lainon ko masama ang maraming bitsin. Takban sa nato. Ito sa abrihan, tanaw na ito. Parang mahalo ang soy sauce. Ayan guys, ready ko na, naluto na di ay. Ayan siya. Kaya nagbutang na ko dito sa kuhan. Ayan. Ready to serve na din siya. Ayan siya guys. Thank you for watching. Bye bye.